Very good ah. Parang kung taga Madrid ka agad ah. Sino dito nag-research na sa internet na kailangan naman kung saan may opportunity? O, so ano tayo yung reason na ultimately, ang advice ko para hindi kayo malito, magsimula kayo agad. Kasi para lang naman yung athlete, kailangan condition ka palagi. Condition ng utak, condition ng katawan gumising, condition ng katawan sumunod sa instructions, condition ng katawan magtrabaho. Pansin nyo, pag tumambay ng isang taong hirap na ulit magtrabaho, parang athlete lang yan eh. Ang athlete na araw-araw maglaro, madaling paglaruin bukas. Pero ang athlete na hindi naglalaro ng isang taon, ang hirap ng paglaruin bukas. So ultimately, just find work and be competitive. Pag hindi ko lang kapalaran na lahat, basta if there's an opportunity, laban na agad. Grabe, ang dami namin natutunan sa kanila. How to become a confident when you enter a profession of chess? Thank you po sa Madrid. Kaya po, madami kami natutunan sa mga bagay-bagay sa buhay na hindi sapat yung natutunan namin. Na we need to go deeper para sa success ng buhay namin. Hindi ka dapat mag-end sa kung ano yung natapos mo. Dapat mag-explore ka na mag-explore. At the same time, dapat ready ka sa lahat ng bagay. Nang sa ganun, pagdating ng panahon, ready ka din sa mga bagay-bagay, especially sa mundo, na mas lalong lumalaki yung mga challenges and labo. Sobra nag-enjoy. Thank you so much.